Sa nakaraang video natin ay natapos tayo ng matalo ni Miss Yu ang dalawang tagalo enforcement at ang kaunting pagpapakita ng ating bida ng kanyang lakas upang paluhurin ang bayabas na si Xiong Sheng. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, makaraan ng ilang oras matapos mabugbog ang tatlong palko ng bagong disipulo ni Teacher Bai Luchen Chen. Sa labas pa lamang ng gusali mula rito sa Beast Team ng ay maririnig na sa labas ang usapan. Ayon sa nagsasalita sinasabi niya na narinig ko na may ilang problema habang wala ako. Sabihin mo sa akin kung anong nangyari. At ipinaliwanag ang nangyari ni Song Lang sa kanilang vice instructor. Ito si Cheng Kun, ang vice instructor ng Beast Taming Sec, na kasalukuyan ay tinatanong kay Song Lang na kung si Siang Sheng ba ay nakaluhod pa rin sa Asher Bird Peak hanggang sa ngayon. Naagad ay inilahad ni Song Lang na iyon ang katotohanan. At nang malaman na lahat ni Cheng Ku ng mga nangyari habang siya ay wala sa kanilang departamento, pinalis na rin niya ang dalawa at pinabalik na sa enforcement hall. Kaya agad na rin nagpaalam ang dalawa na hanggang sa kasalukuyan ay mababakas pa rin sa kanila ang sinapit na pambubugbog mula kay Miss Yu. Pagtalikod ni Song Lang sa kanilang vice instructor ay nakaramdam ito ng kasiyahan gayong nakutubo niya na ngayon na ang vice instructor na si Cheng ay personal na gagawa ng aksyon, hindi tayo mapaparusahan, at sinasabi rin ni Song Lang na kahit daw ang ating bida ay mayroong Asher Bird Kick, ay hindi pa rin daw match sa kanilang Vice Instructor gayong ito ay Heavenly Avatar Cultivator. At nang nakaalis na ang dalawa, tinawag ng Vice Instructor si Yin Hai, at sinabihan niya ito na sumama ka sa akin bukas ng gabi, upang maibalik ang iyong hangal na nakatatandang kapatid, na agad rin naman sinang ayunan ni Yin Hai. Kinabukasan pagsikat ng araw, kasalukuyan ay nag-aalmusal si Bai Luchen at bahagyan na rin nagtataka ang ating bida gayong hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin dumarating upang magpiansya kay Xiang Sheng na hanggang sa ngayon ay nakaluhod pa rin sa labas ng kanilang sekta. At nang naubos na ng ating bida ang kanyang pagkain ay lumabas na rin ito, sa pagbukas pa lamang ng pintuan ay tumambad na sa kanya ang bago niyang alagad na si Sulio na nagsusumikap magsanay ng mga teknik ng pagguhit ng seal talisman. Habang nakatalikod ang dalaga, sinubukan ni Bai Luchen ang talas ng pakiramdam nito gayong binatunya ang dalaga ng ilang piraso na kahoy. Gayunpaman, agad rin naman ito naramdaman ni Yu, kaya bago pa siya matamaan ng ilang mga panggatong ay napigilan na niya ito gamit ang kanyang kamay at ang kanyang paa. Na hindi maitatanggi na may talento ang dalaga gayong habang ginagamit niya ang kanyang kamay at isang paa ay nagagawa pa rin niyang mapanatili ang pagguhit ng seal talisman. Napahanga naman ang ating bida gayong sinabihan niya si Yu na not bad, pinamamahalaang mong mapanatili ang talisman kahit nalihim ka na inaatake. At tuwang-tuwa si Yu sa papuri na iyon ng kanyang master. At pagkatapos, sinabi ni Bai Luchan kay Miss Yu na kailangan kong lumabas. Kung ang isang tao mula sa departamento ng Beast Timang ay dumating dito, gamitin ang selyo na ito. At ipinangako naman ng dalaga na hindi niya hahayaan may mangulo sa kanilang sekta. At nang naibigay na ni Bailuche ng talisman, agad na rin umalis upang magtungo sa Ashen Abyss. Bago tuluyan na makalayo ay ibinili ng ating bida sa kanyang disciple na bantayan ng lugar, at bukod dito sinabi rin niya na babalik siya bukas ng umaga. Sinabihan naman ni Miss Yu ang kanyang master na mag-ingat. Sa kabilang banda naman, ipinakita ang mapa ng lugar at paglalahad sa Ashen Abyss na sinasabing ito ay tahanan ng iba't ibang tribo, ng mga demon at mga hayop. Ang pagpunta sa pinakailalim ng abis sabing tirahan na ito ng mga malalakas na mga demon at mga malalakas na halimaw. Kung pupuntahan mo ang lugar na ito ay marahil ito ang madaratnan mo. Base sa mapa, magmula rito sa Clear Sky Academy, ang susunod na lugar ay ang Verdant Cliff, Nine Layer Valley, Pristine Ridge at ang pinakahuli ay ang Crouching Dragon Pillar. Sinasabi rin na sa pinakamalalim na bahagi ng lahat ng mga lugar, Mayroong labindalawang mga ancestor demon na kahit na ang mga tao na vulnerable cultivator ay sinisikap na iwasan ang lugar na ito. Mula naman sa ibaba ng abis makikita na ang ating bida na nakarating na rin sa lugar na ito, at sa mga ilang sandali ay bumaba na si Bay sa isang mataas na bato. Pagkarating dating ng ating bida ay agad niya inisip na sa kasalukuyang paglilinang ni Yu, hindi na kailangang patayin ang isang ancestor demon maghahanap na lamang ako ng isang bagay na medyo mahina upang matulungan siya sa kanyang paglililang. Ngunit ang paghahanap ng isang angkop na material ay talagang medyo mahirap. Marahil dapat na lamang ako magtanong para sa ganitong light ng attribute sa malapit na Spirit King. Habang pinagmamasdan naman ng ating bida ang kalat-kalat na kidlat sa lugar hindi naman niya inaasahan na may mamamataan siyang isang dalaga na tumatakbo sa ibaba at ipinagtaka din niya na kung ano ang ginagawa ng isang batang babae dito na mula sa akademya. At sa panig naman ng batang babae makikita ang isang mahika na sa ilang segundo na lamang ay maaari na siya nitong matamaan. At nang may naganap na pagsabog sa mismong harap ni Bai Luchen, ay napabuntong hininga ang ating bida, dahil sa nararamdaman niya na tila kanyang mapayapang buhay ay tila hindi na ngayon at iniisip din ni Bay kung makialam siya sa nagaganap na gulo ay mas magdadala pa ito ng maraming problema sa kanya kung magkataon. At bumuo ang ating bida ng isang teknik upang itago ang kanyang sarili. Bagaman ayaw niyang makialam sa nagaganap na gulo. Gayunpaman, hindi naman matiis ni Bay Lucha na iwan na lamang ang dalaga gayong ito ay malinaw na disciple ng Claire's Sky Academy kung saan isa rin ang ating bida sa mga guru ng akademyang ito. Kaya na pagdesisyona ni Bay Luchen na magmasid muna at tingnan ang mga mangyayari. Sa panig naman ng batang babae, na kanina lamang ay tumatakbo na bagamat tinamaan siya ng malakas na atake na nagdulot pa nga sa lugar na malakas na pagsabog, gayon pa man ito ay napagtagumpayan niyang iligtas ang kanyang sariling buhay gamit ang kanyang sariling pamamaraan. At sa mga ilang saglit ay may nagsalita na naubusan ka na ba ng frek ngayon, di ba? Gayong ang humahabol pala sa dalaga ay ang napakalaking lalaki na ito, at bukod dito ay may kasama pa itong isang alagad. Kasabay nito ay sinabihan ng napakalaking lalaki ang dalaga na huwag ng isipin na tumakbo, at hindi ka mawawalan ka ng kung anuman, iyon ay kung makikipaglaro ka sa akin. Matapos naman sabihan ng babae ang bandit ng layuan siya, inihayag naman ng lalaki na hindi ba ikaw ay nagmula sa 4 Art Department kung saan ang pinag-aaralan ay kung paano mang aliw ng mga lalaki. Halika, kung magiging mahusay ka sa pag-aliw sa aking baka sakali na pag-isipan ko na palayain kita. Kaya't halos ay matakot ng lubos ang dalaga sa pahayag na iyon gayong kutob niya na malamang nagagawan siya ng bandit na ito ng kabastusan. Gayunpaman, nais pa sana lumaban ng babae na ang pangalan pala ay rumula sa 4 Art Department ng Clear Sky Academy. Dahil sa muli na naman sana niyang susubukan ang isang teknik gayong sinasabi niya na hindi hindi daw niya isusuko ang kanyang sarili sa tao tulad ng nasa kanyang harapan. Ngunit sa kasamaang palad, bago pa niya matapos ang kanyang ginagawa ay sinunggaban na siya ng bandit upang marahil ay pigilan ito sa kanyang ginagawang paglaban muli. Bukod pa dyan ay napansin ni Yunru na di na niya may galaw ang buong niyang katawan at kaya laking tanong niya sa kanyang sarili na kung nasilt ba ang spirit power niya. Habang ang bandit naman ay naliligayahan sa ginagawang pagpalag ni Yunru sa kanya gayong ito raw mga pa hard to get ay isa sa mga favorite niya pagdating sa mga babae. Sambit pa niya habang pinagmamasda ng nakahandusay na si Yunru ay maglalaan ako ng oras para sa iyo, at dahil may makinis kang mukha iniisip ko na malamang na makinis din ang ibang bahagi ng iyong katawan. Habang itong si Yunru naman ay inihahayag niya sa kanyang sarili na kung muli na naman siyang magdurusang muli gaya nito. At sabay niya na tinatanong kung nasaan na kaya ang kanyang senior sister. At dahil naman sa batid na ng ating bida na wala nang magagawa ang mag-aaral gayong seliado na ang spirit power nito. Kaya sa oras na ito ay nagpasya na si Bay na tulungan na ang batang babae bago pa tuluyang mapahamak ito sa kamay ng manyakol na bandit, ipinawalang bisa niya ang ginawang pag sa spirit power ng batang babae, na ipinagtaka ni Yunru dahil muli na niyang naigagalaw ang kanyang katawan, bukod pa dito ay napansin din niya na may ibang spirit power na nagpahiram ng lakas sa kanya. Kaya gamit ang kakaibang enerhiyang ito ay buong lakas niya na inatake ang manyakol na nasa kanyang harapan, na ikinagulantang ng loko gayong hindi niya inaasahan na muli makagagalaw si Yunru, at dahil sa sobrang lapit niya sa dalaga ay buong buo niya na sinalo ang atake, na hindi maitatanggi na ito ay malakas gayong tumagos ito sa malaki niyang katawan. Bukod pa dyan ay tumilapon ang bandit ng malayo matapos matanggap ang atake na iyon. At nung ipakita na ang malaking lalaki ay nagtamo ito ng malaking butas sa kanyang tiyan. Na kung pagbabasehan ng ganitong klaseng pinsala ay marahil humantong na ito sa kanyang kamatayan. At habang si Yun Ruo ay nagtaka sa lakas na kanyang ipinamalas ngayon lamang, ang alagad ng malaking lalaki ay alalang-alala sa sinapit ng kanyang boss dahil sa hindi niya matiyak kung ang boss ba niya ay nakaligtas sa napakalakas na atake na iyon. Ito naman si Yun Ruo ay panay ang Boeing at pagpapasalamat sa pagpapahiram ng lakas sa kanya kahit nasa kabila nito ay hindi naman niya makita o maramdaman kung sino ba ang misteryoso na tumutulong sa kanya. Kaya naman ang ating bida ay halos matawa sa ginagawang aksyon ng dalaga. At sambit pa ni Bai Luchen na kung ang lahat ba ng babae mula sa 4 Art Department ay katulad nito na yumuyuko sa hangin kahit wala naman nakikita. Habang patuloy sa pagbaw si Yun Ru at pagpapasalamat na rin sa palihim na tumutulong sa kanya, sa kabilang gilid naman ay nag-aapoy na sa galit itong alagad ng malaking lalaki sa pagkapaslang ng kanyang boss. Sa kanyang pagkapuot ay ipinangako niya na papatayin niya si Yun Ru anuman ang mangyari. Maipagiganti lamang ang kanyang boss. Bagaman matapang na sinasabi ni Yun Ru na nais mo rin bang matulad sa iyong boss kung sakaling lalabanan mo ako. Ngunit sa katunayan ay wala na siyang lakas upang lumaban pa gayong dahil ubos na talaga ang spirit power ni Yun Ru sa mga oras na ito. Gayun pa man hindi naniniwala itong alagad ng malaking lalaki dahil sa batid niya na gumagawa lamang ng kwento si Yun Ru. Na siyang ipinag-alala ng dalaga gayong iyon talaga ang katotohanan. Ang isang opsyon na lamang niya ay ang humingi ng payo sa misteryoso na tumutulong sa kanya kaya't natanong niya ang ating bida kung ano ba ang dapat niyang gawin sa mga oras na ito. Hindi naman siya nabigo dahil tumugon si Bai, Lu Chen, at iniutos sa kanya na mag-dodge sa kaliwa at pagkatapos patamaan ang kanyang kidney. Pero hindi naman niya ito magawa dahil sa walang hirap na iiwasan ng kanyang kalaban ang ginagawa niyang pag-atake, bagkus nakatikim pa siya ng panunuya sa palco na kanyang kinakalaban. At nang nakakita ng isang magandang pagkakataon ng bayabas ay mabilis niyang sinugod ang dalaga para maipaghiganti ang kanyang big brother. Nakaramdam naman ng matinding takot si Yunru gayong hindi na niya magagawa pang umiwas sa atake na ito ng unggoy. Gayun pa man bago pa siya mapinsala ng loko ay gumawa na ang ating bida ng isang paraan upang mapigilan ito. Sa napakabilis na pangyayari ay bigla na lamang nagapos ng gintong kadena ang kamuntika ng makapaslang sa dalaga. At habang pinagmamasdan ni Yun Ru ang kamuntikan ng makapatay sa kanya ay bigla naman iniutos sa kanya ng ating bida na tapusin na ito. Ngunit hindi naman ito magawa ng dalaga gayong ang lalaki na ito ay ang siyang nakakaalam kung saan ang kinaroroonan ng kanyang senior sister na si Yun Shi. Kaya nakiusap muna ito sa ating bida na kung maaari ay i interrogate muna upang malaman ang location ng kanyang senior sister bago niya ito tuluyang patayin. Sumabat naman ang bayabas inihayag niya na gusto mo ba talagang malaman. Ang wench na iyon ay sumabog na ang kanyang ocean sheet ginawa niya upang makatakas mula sa amin. Siya ay naging isang lampo na ngayon. Dagdag pa niya na ngunit dahil wala na ang kanyang ocean sheep, walang paraan na makakaligtas siya sa ilang halimaw. Kung nagmamadali ka, maaari kang makakuha ng ilan sa kanyang mga buto mula sa mga ligaw na hayop. Hindi naman magawa ni Yun Ru na maniwala sa mga sinasabi ng bastard na nasa kanyang harapan gayong base sa lakas ng kanyang senior sister ay hindi magagawang talunin kung gaya lamang ng bayabas na nasa kanyang harapan. At muli na naman mayabang na nagsalita ang unggoy, mayabang niya na sinasabing sige patayin mo ako, at tingnan natin kung ano ang mangyari sa iyo sa hinaharap matapos malaman ito ng aming void equal set. Nabahagyang nagulat si Yunru matapos malaman niya ang bayabas na ito ay kabilang sa Void Equal Sect. Sa punto na ito ay nakisabat na din ang ating bida nang marinig niya na ang bastard ay nabibilang sa Void Equal Sect. Tinawag pa niya ang loko na ulo ng kabute na ikinagulantang ng palco gayong hindi niya sukat akalain na may ibang tao pala rito bukod sa kanila habang inaalis ni Luchen ng formation array na bumabalot sa kanya upang itago ang sarili sa iba kasabay nito tinatanong niya na maaari mo bang sabihin sa akin kung ano ang ginagawa ng taga Northern Realms Void equal sec dito At tinatanong din ni Bai kung bakit nakarating ang mga ito sa timog na rehiyon na nasasakupan ng Clear Sky Academy. Hindi naman makapaniwala ang loko ng malinaw na niya nakikita kung sino ba ang nilalang na nagsasalita ngayon lang. Base sa naging reaksyon ng bastard kaya natanong ni Bai Luchen kung kilala mo ba ako. At sarkastiko na tumugo ng bastard na hindi ba ang iyong paglilinang ay basura sa labanan. Maging ang batang babae na si Yunru ay hindi makapaniwala na ang kanina panatulong sa kanya ang sikat sa academy na si Instructor Bai Luchen ang may wasak na cultivation base. At nang malapitan na ng ating bida ang palco agad niya ito natanong kung nasaan ang senior sister ng babaeng kasama nila at sambit pa ng ating bida na wala akong oras maglaro ng mga guess and play. Ngunit naging mayabang pere ng bastard gayong inaakala niya na walang kakayahan si Bailucha na mapatay siya. Gayun pa man bago pa matapos ang bastos niyang pagsasalita ay hinigpitan na ng ating bida ang iginuhit niyang kadina. Na siyang naging sanhi ng pagsabog ng buong katawan ng loko. Matapos sumambulat ang mga dugo ng kanina lamang ay napakayabang hindi nagawang tingnan niyon ru ang brutal na pagpatay ng ating bida sa palco. Nagreklamo naman ang dalaga ng mapatay ni Bai ang nakakaalam ng kinaroroonan ng kanyang senior sister gayong wala na itong matatanong ngayon. Pinakalma naman agad ng ating bida ang batang babae gayong sinasabi ng ating bida na mayroon siyang ibang paraan upang mahanap ang nawawala niyang senior sister. At tanong din niya na mayroon ka bang anumang pag-aari ng iyong nakatatandang kapatid na babae? o kahit isang bagay na nanatili sa kanya sa mahabang panahon. Ayon naman kay Yunru mayroon akong panyo na pagmamayari ng aking nakatatandang kapatid na babae. Nang makuha na ang panyo na kailangan ng ating bida ay agad niya ay binigay ito sa binuo niyang ibon gamit ang iginuhit niyang talisman. At pinakawalan na niya ito at iniutos dito na hanapin ang may ng panyo na agad rin umalis ang magical bird. Maging si Yunru bago pa makalayo ang ibon ay sinabihan niya ito na Little Bird, bibilangan kita. Makaraan ng ilang minuto makikita ang ibon na bumaba sa isang lugar kung saan mayroon itong malalim na balon. Gayong sa pinakailalim ng hukay na ito ay makikita nga ang isang batang babae na walang iba kung di si Yunyi ang nakatatandang kapatid na babae ni Yunru. Ang babae na habang nahihirapan ay binubulong niya sa kanyang sarili na hindi ko akalain na magtatapos ako sa pagbagsak sa butas na ito habang sinusubukang makatakas mula sa dalawang iyon. Ngunit ngayon na nawala ang aking Ocean Chi, marahil ang lugar na ito ay ang magiging libingan ko, sa kabila ng kanyang kalunos-lunos na kalagayan ay iniisip pa rin niya na sana daw ay nasa mabuting kalagayan ngayon si Roo. Matapos naman ito sa ilang sandali ay may maririnig na malakas na sumisigaw ng senior sister na nagmumula mismo sa itaas at isinisigaw din ni Yunru na kung ang kanyang sister ba ay nasa ibaba at nang makilala ni Yunshi ang tumatawag sa kanya ay ang kanyang little sister na si Yunru ay sinikap din niya magsalita ng malakas na sinasambit ang pangalan ni Yunru. Natuwa naman si Yunru nang marinig niya ang boses ng kanyang senior sister kaya agad niya sinabi kay Bai Luchen na Teacher Bai ang aking nakatatandang kapatid ay tiyak na nasa ibaba nito. Tumugon naman ang ating bida na oo alam kung ngunit siya ay mayroong injury. Matapos magsalita ng ating bida ay bababa na sana si Yunru upang puntahan na niya ang kanyang nakatatandang kapatid ngunit pinigilan siya ng ating bida gayong siya na raw ang bahala sa bagay na ito. Kaya naman mabilis na gumuhit si Bai Luchen ng isang teknik para matulungan ang batang babae na nasa ilalim ng hukay, nabigla naman si Yunru nang nakita niya ang ginawa ng ating bida gayong sinasabi nito na si Teacher Bai ay nagawang makapag-drawing ng talisman sa ere instantly. At sa mga ilang saglit pa ay inumpisahan na ng ating bida na tulungan ang natrap sa ilalim, habang sa ilalim naman ay pinagmamasdan ni Yunxi ang iginuhit na teknik ng ating bida. At nang maglaon biglang nagkaroon ng maraming bubbles na bahagyang ipinagtaka ni Yun Shi kung bakit mayroon ito dito. At ang sumunod naman ay damaykit sa katawan ng dalaga ang mga bubbles na siyang dahilan upang ito ay lumutang. Gayun paman, hinayaan lamang ito ni Yun Shi gayong batid niya na marahil kagagawan ito ng kanyang little sister na si Yun dahil sa ngayon lang ay tinatawag siya nito. Sa loob lamang ng ilang minuto ay nakaabot na sa pinakaibabaw ang mga bubbles habang binubuhat nito si Yun Shi. Kaya nang nakita na ni Yunru ang kanyang nakatatandang kapatid ay tuwang-tuwa ito. Sa madamdami na pagkikitang muli ng magkapatid ay hindi nila maiwasan ang maiyak. Kasabay nito ay natanong ni Yunshi ang kanyang little sister kung bakit ito ay umiiyak. Hindi ba't parehas naman tayo ay nakaligtas? Tumugon naman ang batang babae na si Yunru na natatakot ako na hindi nakita makikita. Nang nakita naman ni Yun Xi ang ating bida ay nagpakilala ito na ako si Disciple Yun Xi, at nagpasalamat na rin kay Master Bai sa ginawa nitong pagliligtas sa kanya at maging ang batang babae na si Yun Ru ay muling nagpasalamat sa ating bida. At nang nakita naman ni Bai Luchen ang nahihirapan maglakad na si Yun Xi dahil sa pinsala ng kanyang binti ay inilabas ng ating bida ang regeneration pills. At pagkatapos, sinabi niya na patigilan mo muna ang iyong pagdurugo sa niya iniaabot ang pills, Nagtaka naman si Yunru gayong marahil ay hindi niya ito ma-recognize. Ngunit ang kanyang senior sister ay nakilala niya ito na ito ay ang Five Revolution Regeneration Pills, na hindi malinaw kung ito ba ay ang napanalunan niya kay Jiang sa naging postahan nila kung sakaling makakarecruit ang ating bida ng kahit isang disciple. Habang iniaabot naman ang ating bida ang table ta sa dalaga ay mariin itong tinatanggihan ni Yun Shi, at binabanggit din niya sa ating bida na Master Bai, ito isang pressure na ginawa ng mga alchemy ng ating akademya, masyadong mahalaga ito para magamit ko. Gayun pa man inilahad naman ng ating bida na ito ba ang oras upang maging mapili tungkol sa ganitong uri ng bagay, mas mahalaga ba ang tableta kaysa sa iyong buhay? At sinasabi rin ni Bai Luchen na bukod dito, ito ay ibinigay sa akin ng libre ng ibang tao. Kaya kunin mo na lang. Bagamat ayaw kunin ni Yunshi ang pills kabaliktara naman ito ng kanyang kapatid dahil sa mabilis niyang hineblat ang pills sa ating bida. Gayon pa man matapos niya itong kunin ay sinabi niya na salamat sa pagbibigay nito sa amin, Master Bai. Matapos niya makuha ang pills ay agad na rin ito ipinakain sa kanyang senior sister. At natanong niya ito na senior sister, mas maganda na ba ang pakiramdam mo ngayon? Habang si Yun Shi ay naramdaman na rin niya ang pagbabago sa kanyang katawan at sinasabi rin niya na ito ay karapat dapat na maging isang top grade na kayamanan. Ang mga sugat sa aking mga braso at binti ay gumaling na. At nang tuluyan ng gumaling instantly ang dalaga ay agad ito nagpasalamat sa ating bida bukod dito ay ipinangako din niya sa ngalan ng kanyang kapatid na si Yunru at pati siya ay tatanawin itong isang malaking utang na loob man. At inihabol naman ni Yun Ru na tiyak na babayaran ka namin. Ayon naman kay Master Bai sinabi naman niya sa dalaga bilang tugun, na ginagawa ko lang ang aking trabaho bilang isang tagapagturo ng akademya. Ngunit, maaari mo bang sabihin sa akin kung ano ang ginagawa ninyong dalawa sa isang lugar na tulad nito? At seryoso rin na tinanong ng ating bida ang dalawa na ano ang inyong layunin sa pagpunta dito sa Asian Abyss. Sa katanungan na iyon ni Bai sa dalawa ay mababakas naman sa pagmumukha ni Yunru at Shi Yun na nag-aalinlangan na sabihin ang kanilang tunay na pakay sa lugar na ito. Bago nito, dam ako muna tayo sa mismong sekta ni Bai Luchen. Kung saan ay kakatapos lamang ni Miss Yu sa pagbabasa ng libro na ibinigay sa kanya ng kanyang master. At nagsalita ang dalaga na sa wakas ay tapos na akong basahin ang unang pahina. Sabay ay naiisip niya na pakiramdam ko ay parang ang aking paglilinang ay malapit ng tumaas sa pamamagitan ng isang antas. Matapos naman niya patayin ang ilaw ay may bigla itong naramdaman na may ibang tao. At sambit pa niya habang hawak ang talisman na ibinigay sa kanya ni Bay bago ito umalis. Mayroon pa ring mga gagawa ng gulo na nang ahas na pumunta sa Asherberg Cake. Natama nga ang kutob ng dalaga dahil sa labas ay may dumating at nagpapalabas ito ng enerhiya na halos ay masira ang mga nakapatas na mga panggatong sa labas. At maya, maya pa ay nagsalita na rin ang mapangahas na dumating dito sa Asherberg Cake. Sinasabi niya na ikaw by Luchan, bakit mo pinuprotektahan ang iyong disciple na Sam Iris sa mga batas ng mga sekta? At nagpakilala ang mayabang na dumating na ako, ang vice instructor ng kagawaran ng Beastmaster ay dumating upang humingi ng justisya. Bago naman nito, ang mga kaganapan naman ay muling bumalik sa abis kung saan ang lugar na kinaroroonan ng hinahanap ng vice instructor ng Beast Taming Department. At ang ating bida naman ay kasalukuyan na pinapagalitan ang dalawang babae na si Yunru at Yunshi. Sambit ng ating bida sa dalawa na ang lugar na ito ay tahanan ng hindi mabilang na mga Spirit King, narito ba kayo upang ibigay ang iyong buhay sa isa sa kanila? sa katanungan ng ating bida agad nagpaliwanag si Yun Shi, na kasalanan ko Master Bai, nais ko lang maghanap ng mga materyales upang matulungan ang aking Panginoon na ayusin ang kanyang kayamanan na Chin, at sa init ng sandali, nakarating ako sa lugar na ito. Matapos naman marinig ni Bai ang mga pagpapaliwanag ng dalaga na pansin ng ating bida na tila may mali. At si Yun Shi ay inihahayag din niya na hinahabol ko ang ikasyam na rango ng Snow Cicada dito mula sa labas. Kung hindi ako mali, ang Void Equal Sect ay target din ang Snow Cicada. Naitanong naman ni Bai Luchen na ngunit bakit ang mga tao mula sa Void Equal Sect ay habulin ng isang ikasyam na ranggo ng Snow Sekeda sa lahat ng ganitong paraan mula sa Hilagang rehiyon. Sabay na iisip ng ating bida na maliban kung, hindi lamang Snow Cicada, ngunit ang isa na nakakuha ng espiritualidad, o kahit na isang Spirit King na sumasa ilalim sa Metamorphosis. Habang nasa malalim na pag-iisip ang ating bida, bigla naman natanong sa kanya ni Yunru na Master Bai iniisip mo rin ba na mahuli ang Snow Cicada? umami naman si Bai Luo Chen gayong sinasabi niya na tama iyan. Sa kabila ng pangalan, ang Snow Cicada ay may parehong mga katangian ng tubig at kidlat. Tulad ng aking bagong disciple ay malapit ng magkaroon ng isang pambihirang tagumpay na maka-breakthrough. At dapat akong maghanda ng isang katangian ng kidlat. Magaling kung mahuli ko ang snow cicada. At matapos nito umalis na din ang ating bida, sabay sinabihan niya ang dalawa na dapat na din kayong umalis, sambit din niya mayroon pa akong iba pang mga bagay na gagawin sa lugar na ito. Nang makaalis na ang ating bida sa lugar na kinaroroonan ng dalawang babae, nasabi naman yun ro sa sister na napakabait ni pala ni Master Bai sa kanyang disciple na kakaingit naman. Hindi naman matanggap ni Yun Xi ang mga pahayag na iyon dahil sinabihan niya ang kanyang little sister na, huwag maging sanhi ng problema. Mabait din naman sa atin ang ating master. At ang kaganapan naman ay muling bumalik sa Asher Bird Vic. Nang sumapit na nga ang gabi ay sumugod na si Vice Instructor Cheng na na nagskandalo sa mismong departamento ng ating bida gayong maninangil daw ito. Maririnig sa buong lugar ang pagsigaw nito ng pangalan ng ating bida na pinalalabas ito. Ngunit sa kasamaang palad ay nasa abisi si gayong abala ang ating bida sa paghahanap ng materyales na makatutulong kay Miss Yu. Gayunpaman, habang nasa ere ang vice instructor kasama nito si Yin Hai, maya, -maya pa ay may nagbukas na ng pinto ng gusali. At lumabas mula rito si Sulio. Agad naman nagbigay galang ang dalaga sa nagwawalang vice instructor, at sinabi rin niya na sa kasalukuyan ang ating master ay wala ngayon. Kung mayroon kang anumang kailangan mong sabihin sa kanya, makakatulong ako sa iyo na sabihin ito kapag siya ay bumalik na. Ngunit ang bayabas na vice instructor ay nagsalita na pag-uutos kay Miss Yu na kailangan daw niyang lumuhod. Naitanong naman ni Yu sa bayabas na senior vice instructor na hindi ikaw ang aking magulang o ang aking panginoon, bakit ako dapat lumuhad sa iyo? Tumugon naman ang bayabas na si Cheng Ku na syempre, kailangan mong lumuhod kapag nakita mo ang iyong mga senior. Hindi ba itinuro sa iyo ng basurang si Bai Luoche ng mga patakaran ng Clear Sky Academy? Hindi naman matanggap ng dalaga ang mga pinagsasabi bayabas na senior kaya naman inihayag ni Yu na paumanhin. Ang alagad na ito ay hindi pa nakarinig ng ganoong panuntunan, bukod dito, ang aking master ay hindi isang basura. Mangyaring alalahanin ang iyong mga salita, senior. Matapos marinig ni Vice Instructor Cheng Kun, ang mga pahayag na iyon ni Yu ay nagpalabas ito ng malakas na aura, habang sinasabing walang kabuluhan, isang alagad na tinanggap lamang ng ilang araw na ang nakakaraan, ay nang ahas na pangaralan ang isang vice instructor sa mga patakaran. At sa oras na ito ay sapilitan na niya ipinag-uutos kay Yu na dapat daw itong lumuhod. At bigla na lamang nito inatake ang batang babae. Magkagayon man, bagaman natumbok si Yu ng atake na pinakawalan ng vice instructor ay matatag pa rin itong nakatayo, at pagkatapos, sinabi niya na ang disciple na ito ay walang ginagawang mali. Tumanggi lamang ako na lumuhod. Napabilib naman ang bayabas na elder sa tibay ni Miss Yu, at matapos niyang sabihin na ngunit hayaan mong makita kung gaano katagal maaari mong mapanatili ang pagiging matigas ang ulo ay ilang libong ulit niyang inatake ang disciple ng ating bida na si Miss Yu na halos maging ang pader ng sekta ay nagkakaroon na ng mga crack. Sa mga ilang sandali, ay tumigil muna sa pag-atake ang vice instructor, na marahil nais niya na makita ang naging kalagayan ng dalaga. Habang sa loob ng kulay berdin aura ay may mapapansin namang kulay asul na aura sa loob nito. Gayong matagumpay pala na nakaligtas si Yu sa sunod-sunod na pag-atake na iyon ng vice instructor Cheng Kun. Gayong isi alang-alang ang kanyang paglililang para kayanin ang mga atake na iyon, na agad rin napansin ng hangal na Elder, gayong pabulong niya na sinasabing sinusunog niya ang kanyang cultivation base upang pigilan ang pagluhod. Ang batang babae na ito ay baliw din tulad ng Bai Luo Chen na iyon. Sambit pa niya na kung ang bagay na ito ay lumabas, ang aking kagawaran ay magiging black sheep ng buong akademya. At upang hindi lumabas ang kanyang baho sa academy ay napagdesisyon na niyang patayin na si Miss Yu upang ang balitang ito ay hindi na kumalat pa. Kaya naman agad niya iniutos kay Yin Hai na paslangin na ang disciple ng ating bida, hindi naman makapaniwala si Yin Hai sa ipinapagawa sa kanya ng vice instructor, at sinabihan din niya si Cheng Kun na hindi natin yun pwedeng gawin sa kanya. Ngunit, mariin na ipinipilit niya ang kanyang nais dahil sa sinasabi niya na sinabi ko sa iyo na patayin siya, so gawin mo na lang. Sabay tanong niya kay Yin Hai na pangangaralan mo rin ba ako? Tumugun, naman si Yin Hai na may paggalang at inihayag niya na hindi ako maglakas loob sa master, ibig ko sabihin, ang kanyang krimen ay hindi ginagarantiyahan ng kamatayan. At dagdag pa niya na handa akong makipag-usap sa kanya, kung aaminin niya ang kanyang pagkakamali, humihiling ako sa aking master na hayaan siyang mabuhay. Medyo naantig naman ang damdamin ng dalaga nang marinig niya ang pangangatwira ng alagad ni Cheng Kun gayong pabulong itong nagsalita na sino ang mag-aakala na ang unggoy na tao na ito ay talagang magkakaroon ng isang makatuwirang alagad. Batay sa iyong mga aksyon ngayon lamang, sa sandaling ang babaeng ito ay bumalik sa kanyang rurok na lakas, sisiguraduhin kong malaya na ang iyong buhay. At nung nasa harap na niya si Yin Hai inihayag nito sa dalaga na junior sister, ang aking Panginoon ay isang taong pinahahalagahan ang kanyang reputasyon. Hanggat lunguhod ka, maaari kong nanggawin na kumbansihin siya at kalimutan na ang buong bagay na ito. At dagdag pa niya, na hindi katumbas ng halaga na mawala ang iyong buhay sa isang bagay tulad ng pagluhod sa isang nakatatanda, di ba? Tumugon naman si Miss Yu na ayon sa kanya hindi ko inaasahan na ang pinakamahusay na sekta sa lahat ng Southern Cloud Wilderness ay talagang magkakaroon ng isang basurang tao tulad ng iyong Panginoon. At sa punto na ito nagpalabas na si Yin Hai ng kanyang kapangyarihan gayong hindi niya magawang makumbinsi si Yu na gawin na lamang ang pagluhod sa kanyang Panginoon. At bukod dito, tinatanong din niya ang batang babae na kung bakit kailangan pang gawing mahirap ang sitwasyon. At dahil nahahalate na niyo nagagawa na ng pag-atake sa kanya ang binata na kanyang nasa harapan. Kaya't sinabihan niya ito na hindi na kailangan para sa walang silbi na pagkumbinsi. Gayong nais naman talaga ng iyong Panginoon na mapatay ako, maaari mo naman gawin ito. Bago tuluyan na pakawalan ni Lin Hai ang kanyang pag-atake inihayag muna niya na junior sister, talagang pinahihirapan mo ako upang matulungan ka na iligtas ang iyong buhay. Gayunpaman, humingi muna ito ng pasensya bago pa magbitaw ng atake. Ngunit lingid naman sa kaalaman ni Yin Hai itong si Miss Yu ay may nakahanda na din sa mga pagkakataon gaya nito, at sambit pa ni Yu dahil sa pagsusori ni Yin Hai sa gagawin nitong aksyon ngayon, kaya naisip ng dalaga na pinlano kung gamitin ito sa iyong Panginoon, ngunit ang tanging pagpipilian ko ngayon ay ang paggamit nito sa iyo. At sa hindi inaasahang mangyayari bigla na lamang lumitaw ang inaalagaan na kabayo ng ating bida na si Instructor Bai Luchen. Binanggan ng kabayo ang nakahandang umatake kay Miss Yu, at sa lakas ng pagkakabanggan ng kabayo ay tumilapon ito ng malayo hanggang sa makaabot ito sa pader na nagsisilbing harang sa sekta ng Talisman Department. At nang ipakita na si Hinhai ay tumambad ang nakakaawang itsura nito gayong tinalo pa ang nakipaglaban sa Heavenly Cultivator. At takang taka naman ng dalaga dahil sa hindi niya batid na may itinatago palang lakas ang kabayo ng kanyang master bukod dito hindi rin niya inaasahan na matutulungan siya nito. At nang nakita naman ng bayabas na elder ang kabayo ay napagtanto niya na hindi nakakagulat na nagdulot sila ng labis na problema para dito. Gayong ang kabayo na ito ay naging isang ganap na spirit beast. At ang kabayo naman ng ating bida ay humihiyaw at kasabay nito ay nagpapakawala ito ng kanyang sariling aura. Mababakas naman sa pagmumukha ni Miss na ito ay nag-aalala sa kabayo gayong batid siguro niya na hindi kakayanin ng kabayo na labanan ang bayabas na elder. At maya maya pa pa si Ga nagsalita si Cheng Kun pag alit niya na sinasabing ang taong ito ay halos nakalimutan na ang tungkol sa iyo. Dapat ay nanatili ka lamang tahimik at nagtago, sa isang sulok, habang inihahanda niya ang kanyang kakayahan na bumuo ng isang lubad. At nang gawin na niya ang kanyang galaw, kasabay nito sinasabi din niya ngunit dahil ipinakita mo ang iyong sarili, pagkatapos ay maghanda din na magdusa. At sa ilang saglit nga lamang ay matagumpay niya na nahuli ang kabayo ng ating bida at alihan niya ito sa leeg. Gayunpaman, hindi naman nasindak ang kabayo bagkus tumakbo pa ito ng mabilis upang lapitan ng napakayabang na vice instructor ng beast taming sec. At sa mga ilang sandali ay nalapitan na niya ang bayabas na vice instructor, Munit sa oras na ito ay nakapaghanda na rin ang vice instructor upang buong lakas niyang atakihin ang kabayo. At sa kasamaang palad ng tumama ang napakalakas na atake na iyon at bukod dito ay napakalaki ng agwat ng cultivation level ng dalawa kaya hindi kinaya ng kabayo ang atake ng vice instructor na naging sanhi ng pagkapinsala ng core ng kabayo. Sa nangyari na ito sa kabayo ay gulat na gulat ang dalagang si Yu at bukod dito ay bumagsak ang kabayo ng napakalakas na walang nagawa si Miss Yu kung hindi ang pagmasdan ang nakakaawang sinapit ng kabayo sa kamay ng bayabas na si Vice Instructor Cheng Kun. Sa lakas ng atake na iyon at sa lakas ng impact na pagbagsak ay hindi na nakagalaw pa ang kabayo ng ating bida bukod pa dyan ay tumatagas ang dugo nito sa kanyang chan. Kaya naman napahagulhol ng iyak ang dalaga nang nakita niya ang kahindik-hindik na nangyari sa kabayo. At sa oras na ito ay tuluyan nang sumabog ang galit ni Miss Yu sa bayabas na elder. Kaya galit niya na ipinapangako na papatayin niya ang tunay na basurang tao na nasa kanyang itaas. At sinasabi din ng dalaga na ilang daang beses niya itong papahirapan hanggang sa ma-deform itong basurang ito. Matapos marinig ni Vice Instructor Cheng ang mga mapang insulto na salitang iyon ni Suli Yu, mabilis itong bumaba sa lupa kasabay ng pagpaparamdam ng kanyang lakas sa batang babae. At matalas na nagtitigan ang dalawa, sa mga ilang sandali pa ay sarkastiko na nagsalita si Cheng Kun sa kasamaang palad ngayong araw ang buhay mo ay magwawakas na. Matapos naman niya masabi yun ay sinugod na siya ni Miss Yu. At habang sinusugod niya ang vice instructor kasabay nito ay sinasabi niya sa kanyang isip na hito na. Siya ay nasa loob ng saklaw ng aking moon fairy wheel. At lahat ng ginawa ko hanggang ngayon ay kumukulo na sa isang atake na ito. At gulat na gulat ang mayabang na elder nang nakita niya ang ginagawang pag-atake sa kanya ni Miss Yu. At iwi na siwas na ng dalaga ang kanyang moon fairy wheel sa bayabas na vice instructor Cheng, sa bilis ng pag-atake na iyon ay matagumpay naman niyang napatamaan ang elder na hindi na nakagalaw sa pagkakatayo nito. Gayunpaman, ay may inihanda pala ang hangal na vice instructor sa mga pangyayari gaya nito gayong mayroon pala itong protective treasure. Kaya bahagya lamang itong nagalusan sa ginawang pag-atake ni Yu, at agad na rin niya pinagaling ang kanyang tinamong sugat. Habang pabulong na nagsasalita na kung hindi ito dahil palagi akong pinapanatili ang isang proteksyon na kayamanan sa akin, baka marahil na wala na ang aking ulo ngayon. At sabay na pagtanto niya na pinapatunayan lamang nito kung gaano mapanganib ang batang babae na ito. Dapat ko na siyang alisin ngayon. Si Misio naman dahil sa pagkaubos ng kanyang espiritual na kapangyarihan, ay hindi na niya nagawa pang iwasan ang rope ng bayabas na vice instructor, kaya tuluyan na siyang nagapos nito. Kaya tuwang-tuwa ang elder sa ginagawa nitong paghila sa dalaga gayong hindi na ito makapalagpa. Nang makarating na ito sa mismong harap niya ay agad niya itong sinakal para tuluyan na nitong magawa ang masama nitong balak na pagpaslang sa disciple ng ating bida. Kasabay nito, sinikap ni Yu na makapagsalita para sabihin sa bayabas na elder na hindi ka makakatakas sa aking Panginoon. Mayabang naman na tumugon si Vice Instructor Cheng na sa katunayan Pumunta ako rito upang patayin kayong dalawa. Ito ay gagawing mas madali ang aking buhay kung darating siya upang hanapin ako mismo. Sa kabilang banda naman ay muli na naman tumayo ang kabayong si Blackie gayong marahil hindi na niya matiis ang ginagawang pagpapahirap sa disciple ng kanyang amo. Kahit sa kabila ng kanyang pinsala ay mabilis ito na sumugod sa kinaroroonan ng Elder habang sinasakal nito si Miss Yu. Ngunit nang nakita ito ng dalaga ay agad niyang sinabihan si Blackie na lumayo huwag gawin ito. At inihayag naman ng bayabas na vice instructor na huwag kang mag-alala, pagkatapos ko kayo patayin, dahan-dahan kong papahirapan ang hayop na ito hanggang sa mamatay. At sa pagkakataon na ito ay naisip ni Yu ang kanyang master, at bigla niya naalala ang talisman na ibinigay sa kanya ni Bai, at ang mga tagubili nito na kung ang mga tao mula sa departamento ng Beastmaster ay dumating dito, gamitin lamang ang talisman na ito upang makipagdeal sa kanila. At nang idikit na ni ang talisman sa braso ng bayabas na elder ay hindi naman niya mabatid kung ano ang ginagawa sa kanya ng dalaga gayong dinikitan niya ito ng papel at sarkastiko pa niya na sinasabing naabot na ng mga bagay ang hakbang na ito ano ang magagawa sa akin ng maliit na piraso na papel na ito. At sa mga ilang sandali pa ay biglang na-activate ang talisman, nagpalabas ng mahinang liwanag. Ngunit hindi rin nagtagal ay sumabog na ang napakalakas na enerhiyang hindi sukat akala ay nakakaiba pala ang papel na kanyang tinutuya. Sa sobrang lakas ng pagsabog ay hindi kinaya ng mayabang na elder gayong napatilapon ito. Si Miss you naman ay hapong hapo matapos ang matagal na pagkakasakal sa kanya ng elder. At ang talisman na na-activate ay naging isang malaking iginuhit na ibon. At ang mayabang na elder ay nanginginig na sa takot dahil sa hindi niya maunawaan kung bakit napinsala siya ng ibon mula sa talisman. At napanganga ng sobrang laki ang vice instructor nang nakita niyang susugod muli ang ibon sa kanya. Nang tuluyan na nga na makalapit ang malaking ibon na nabuo mula sa talisman na iniwan ni Bai Luchen sa kanyang disciple ay hindi na makita ang kupaling vice instructor Cheng Kun. Saka dinikdik pa ng ibon bago ito magkaroon ng reaksyon dahil marahil tapos na ang time limit nito. Maya-maya nga ay dahan-dahan na itong nawawala hanggang sa tuluyan na itong nawawala na nag-iwan sa lugar ng dikala limang hukay kung saan nabugbog ang bayabas na vice instructor. Nang maglaon ipinakita ang ipinagyayabang niyang protective treasure kuno, ngunit maging ito ay hindi rin nakaligtas sa ginawang pag-atake na iyon ng ibon. At nang nawala na ang malaking ibon ay sinikap ni Lin Hai na tumayo upang tingnan ang kalagayan ng kanyang master. Gayong ang kalagayan ng kanyang master ay bukod sa pagkawasak ng mga damit nito ay kitang kita rin sa vice instructor na nabugbog ng husto. At nang nakababa na si Lin Hai sa hukay na kinaroroonan ng kanyang master agad niya itong tinulungan na makatayo, at sabay din niya itong sinabihan na master, bakit hindi na lang tayo bumalik muna? Kailangan naming gamutin ka. Ngunit hindi pumayag ang kanyang master bagkus pinatahimik ito sa kanyang pagsasalita, at nanlumo ang vice instructor nang nakita niya ang kanyang life protection treasure ay nawasak na, at pagkatapos, sinabi din niya kay Yin Hai na bigyan siya ng limang revolution regeneration pills upang ipakita daw niya kung ano siya at kung gaano siya kalakas. Sa kahilingan na iyon ng kanyang Panginoon ay wala na rin nagawa. Si Yin Hai kung hindi ang bigyan ito ng mga pills na hinihiling nito sa kanya, at nang nakuha na ng vice instructor ang mga kailangan nito na table task ay agad niya itong sinagpangan. At sa ilang sandali nga lamang ay muli na naman itong nababawi ang kanyang spirit power bukod pa dito ay gumagaling na rin ang kanyang mga natamong pinsala. Sabay niya inihayag na hindi ako naniniwala na hindi ko kayang maayos na disiplinahin ang isang maliit na batang babae. At sinunggaban na niya ang nanghihina na si Sullyu habang isinisigaw na ipapadala daw niya sa impyerno ang dalaga habang si Miss Yu naman natanong niya sa kanyang isip na kung dito na ba magwawakas o magtatapos ang pangalawa niyang buhay. Ngunit bigla namang nagtaka ang dalaga gayong may bigla na lamang hamarang sa hangal na vice instructor. At nang nakita na niya ang nagtanggol sa kanya, bagamat nakatalikod ito at may sirasirang damit ay agad niya itong nakilala na ito ay ang kanyang master. At nagdrawing ang ating bida ng isang shadow na may kaparehas niyang lakas upang pigilan ang vice instructor dahil si Bai Lu Chen ay abala sa paggagamot kay Miss Yu. Gayong nagsasalita ang dalaga ay agad ito pinatigil ni Bai at sinabihan niya ito na huwag ka na muna magsalita. Lalala lang ang iyong mga pinsala. Habang ginagamot pa ni Bai Lu Chen, ang kanyang disciple ay sinabihan naman niya ang bayabas na si Vice Instructor Cheng Ku na naglakas loob kang salakayin ang aking alagad habang wala ako dito. Kasabay din ito ang pagpapagalaw niya sa kanyang shadow upang umpisahan na ang pagpapahirap dito. Galit din niya na sinasabing sa katunayan dahil kahit kailan naman talagang kasuklam-suklam ang Beastmaster Department. At sa sobrang galit ni Bai Luchen ay hindi na ito nagpigil pa bagkos buong lakas niyang iniutos sa kanyang anino na ihampas ang vice instructor sa lupa. Sa sobrang lakas ng pagumpog sa lupa ay tuloyan anang na deformed o nayupit ang buong pagmumukha ng kanina lamang ay napakayabang na vice instructor ngunit ngayon naman ay naging animoy ganisang hilaw na ang buong pagmumukha. Gayunpaman, sa kabila nito nagawa pa rin makapag-isip ni Vice Instructor Cheng na paano nangyari ito. Gayong kahit na sa lahat ng nasa akademya ang aking cultivation ay kabilang sa top 5 na malalakas. Iniisip niya ito habang siya ay patuloy na binubugbog ng shadow ni Bai Luchen. At sambit pa niya na kung paano daw siya natalo ng isang basura gaya ng ating bida. At ang kanya naman alagad na si Lin Hai ay walang magawa kung hindi ang pagmasda na bugbugin ng kanyang Panginoon at umiyak na lamang sa isang gilid. Maya-maya pa ay nakiusap na ito sa ating bida na kung maaari ay ititigil na nito ang panggugulpi sa kanyang master. At dahil naman sa kasalukuyan ay ginagamot pa ng ating bida si Miss Yu ay tila ayaw nitong maabala, dahil sa ipinatawag niya ang Golden Bell, ang Golden Bell na nagawang ikulong si Lin Hai sa loob nito na siya naman ikinagimbal ng alagad ni Vice Instructor Cheng Kun. Habang nakakulong ang alagad ay patuloy pa rin sa pangbubugbog ang shadow sa mayabang na Vice Instructor ng kagawaran ng Beastmaster. Sa panig naman ni Cheng Kun napansin niya ang ginagawa sa kanya ng ating bida na habang siya ay binubugbog kasabay nito ay pinapagaling din siya ni Bai Lu Chen Tama naman ang kanyang kutog gayong wala naman sana talagang balak na patayin ng ating bida ang vice instructor. Dahil sa matapos bigwasa ng ating bida ng isang malakas na suntok ang instructor ay biniyabot na niya ito, at iniharap sa kanyang alagad na si Yin Hai na napaatras sa naging hitsura ng kanyang Panginoon, at sinabi ni Bayrito na para sa kapakanan ng headmaster ng akademi at ang aking nakatatandang kapatid na si Li Guangqi, hahayaan ko na ikaw ay mabuhay. At inihagis na ng ating bida si Vice Instructor Cheng Kun sa kanyang alagad sa sambit niya na dalhin mo na ang iyong Panginoon at iwanan ang Asher Bird tip ngayon. Ngunit, wala pa rin talagang kadala-dala ang Elder gayong paulit-ulit niya na hinihiling sa kanyang alagad na bigyan siya ng limang Revolution Regeneration Pills sa kabila ng kanyang panghihina dahil sa tinamu niyang mga pinsala. Mabilis naman na binigyan ni Yin Hai Ang, kanyang master ng mga hinihiling nito na gamot. At sinabihan niya din ang kanyang master na pagtapos gumaling ay mabilis na silang umalis sa lugar na ito, gayong inaakala niya na papayag na ang kanyang master na lisanin ang lugar ng Asherberg Tech. At nang gumaling na ang vice instructor at nawala na rin ang mga deform nitong pagmumukha, ay bigla na lamang itong mayabang na nagsalita na umalis. Bakit tayo dapat umalis? Ang basura na iyon ay nagkaroon lang na itaas ang kanyang kamay dahil nahuli niya ako ng pasorpresa at hindi ko pa nagamit ang aking mga trump card ngayon. Ngayon, ibigay mo sa akin ang aking special ring. Kasabay naman nito sinasabi ni Miss Yu sa ating bida na paumanhin master, hindi ko na protektahan ang ating tahanan. Kahit na si Blackie ay nasaktan rin dahil sa akin. Ayon naman kay Bai Lu Chen tumugon ito na hindi mo ito kasalanan, nagawa mo na ang iyong makakaya. Ang pinakamahalagang bagay ngayon ay ang pag-aayos ng iyong mga nasugatan na Meridian. Ito ay maaaring masakit ng kaunti, tisin mo lang ito. At mababakas nga sa pagmumukha ng dalaga ang sakit dulot ng paggagamot sa kanya ng kanyang master. Ang bayabas naman na vice instructor ay tuwang-tuwa nang maisuot na niya ang ipinagyayabang niyang trump card daw kuno. Gayong ito daw ay ang kanyang true power at mapapansin din ang bagong hanay ng mga damit mula sa special ring at lumabas mula sa singsing ang isang griffon at ipinagyayabang din niya ang griffon na papasugod sa ating bida. Sambit pa ng hangal na elder ito ay ang aking pinakamalakas na hayop na aking nakontrata, ang 8th rank griffon. Ito ang tunay na kapangyarihan ng Departamento ng Beastmaster. By Luotian, tingnan natin kung maaari mong patuloy na hindi ako pansinin. Pero, biglang may lumabas na enerhiya mula sa pouch na nakasabit sa baywang ni Bai Luchen. At may masisinagan sa loob na nanlilisik na matagayong ito pala ay ang spirit na nahuli ng ating bida sa abyss, at nang nakalapit na ang ipinagyayabang ng vice instructor na pinakamalakas daw na Griffin, ngunit nang nakita niya ang nanlilisik na mata ng spirit ay bigla na lamang itong nagimbal sa takot. Bukod dito, ay halos mahubara ng balahibo ang Griffin sa sobrang takot nito sa nilalang na nahuli ng ating bida. Kaya naman sa sobrang talino ng Griffin ay mabilis itong tumakas at umalis sa lugar. Binaliwala na niya ang kontrata niya sa bayabas na si Cheng Kun, habang si Vice Instructor Cheng naman ay pilit niya na pinababalik ang tumatakas na Griffin ngunit hindi na siya pinansin pa nito. At nang buhati na ni Bai Lu Chen, si Miss Yu, ay may bigla naman sumigaw sa wasak na pader, gayong ito pala ay ang dalawang batang babae na tinulungan ng ating bida sa kagubatan na si Yun Ru at Yun Shi. At habang ipinahahayag ni Yunru na narito sila ang kanya namang senior sister ay nagtataka kung ano ang nangyari sa sekta ng ating bida. At ang ating bida naman ay sinabihan niya ang dalawa na perfect timing, tulungan mo akong alagaan ang aking alagad ng sandali. At inilahad din ng ating bida na sa loob ng maraming taon, hindi ko iniwan ang Asherbird kick. Iningatan ko ang aking sarili at hindi kailanman nasaktan ng sinuman. Gayunpaman, lahat kayo ay patuloy na dumarating dito at oras upang maging sanhi ng kaguluhan. Ito ay hindi seryoso noong una, ngunit ngayon ay nangahas ka karing sakta ng aking alagad. At nagulat si Vice Instructor Cheng sa kanyang mga nakikita. Dahil sa nakikita niya ang blood, ang tinatawag na melting blood course sabay sinabihan niya ang ating bida na kung ito daw ba ay nababaliw na. At nang nakilala niya ang nakakatakot na pamamaraan na iyon na ginagawa ng ating bida, ay agad itong pumuslit para tumakas, at sabay ibinubulong niya sa kanyang sarili na nakita. Kuna ang parehong paddle blood talisman cultivator gaya nito, na maging pati mga buto ay kinakain. Mapahamak ako, hindi ako maaaring mamatay dito. Ngunit lingid naman sa kanyang kaalaman ay kasabay na niya na lumilipad ang shadow ni Bai Luchen. At maya, maya pa ay sinipa na ito ng shadow upang pigilan sa ginagawa nitong pagtakas, sa lakas ng pagkakasipa ng shadow, kung gaano siya kabilas tumatakas ay mas mabilis pa nang siya ay bumalik sa Asherberg Pick Talisman Department ng ating bida. At muli na naman na deform ang pagmumukha ng bayabas na vice instructor. Bago pa siya tuluyan na patayin ang ating bida ay nakikiusap ito na maghintay ng sandali, at inihayag niya na lahat tayo ay miyembro ng academy. Kung gagamitin mo talaga ang sumpa sa akin, hindi ka ba natatakot na magkaroon ng karma at suffering heavenly judgment? Pero hindi na ito pinakinggan pa ng ating bida bagkus pinaliwanag na lamang niya na ang langit na paghatol. Ako ang iyong makalangit na paghatol, at kumalat na ang mga dugo sa mismong tapat ng Vice Instructor. At nagkaroon ito ng animoy mga nilalang na galing sa impyerno nadahan dahan daw ang kumakain sa palco. Ipinakita naman ang mga kaganapan bago pa si Yu ay ginamit ang talisman. Sakto nakakahuli pa lamang ni Bai sa Spirit King. Nasa mga ilang sandali ay nagkaroon ng reaksyon ang talisman pagbibigay pahiwatig na si Miss Yu ay nasa panganib sa mga oras na ito. Kaya naman lumipad ng napakabilis ang ating bida, siyang naging dahilan kung bakit nagkawasak-wasak ang damit nito nung makarating ito sa kanyang sekta. Lingid pala sa kaalaman ng lahat ang lugar pala ay nababalot ng silencing array. Si Yin Hai naman ay hindi mabasa ang magiging reaksyon sa sinapit ng kanyang panginoon. Dahil ang kanyang Panginoon ay hindi na niya makita tuluyan ng inubos ng paddle blood at nang tuluyan ng naubos ang bayabas na vice instructor ay ipinitik ng ating bida ang kanyang kamay upang itago ng muli ang mga melting blood curse. Nang umalis na ito ay tanging damit na lamang ang naiwan sa master ni Yin Hai. Nasambit naman ni Yun Shi na tanging damit na lamang ang natira, ang melting blood curse ay talagang napakatakaw. Habang ang kanyang little sister naman ay halos maduwal na sa kanyang mga nasasaksihan. At nang nakaluwod naman si Yin Hai sa mismong harap ng ating bida, ang ating bida naman ay napabuntong hininga sabay sinabi niya na sa katunayan, hindi ko rin nais nagawin gawin ito, ngunit siya ang nagpilit sa akin. At nakaramdam naman ng matinding takot si Yin Hai gayong iniisip niya na siya na ang isusunod na papaslang ini by Luchen. Habang ang ating bida naman ay natigilan ng ilang sandali na animoy nag-iisip kung ano ba ang kanyang gagawin sa alagad ng kanyang pinatay. Bagaman hindi nagsasalita si Yin Hai ngunit base sa mga reaksyon nito ay pinapahiwatig niya na huwag sana siyang patayin ng ating bida. At gumawa na ng isang galaw ang ating bida sa disciple ni Vice Instructor Cheng Kun. Pero, sa kabutihang palad ang ginawa lamang ng ating bida ay pinutulan ng buhok si Yin Hai. Sabay sambit niya na hindi ako katulad ng Panginoon mo. Hayaan itong maging isang aral para sa iyo, huwag magnanakaw kung ano ang pag-aari ng iba. Sa susunod na hahanap ka ng isang guro, maghanap ng isang tao na may ilang pagiging disente. At huwag kang magsasalita kung ano ang nangyari ngayong gabi sa ibang tao, at huwag din kalimutan na kunin ang iyong big brother, na nakaluhod pa rin sa tabi ng gate, umalis na kayo. Agad naman nagpasalamat si Yin Hai sa naging kabutihang loob ng ating bida at ipinangako din niya na ang disipulo na ito ay isa sa ang araling ito. Nang nilapitan na ni Bai ang kanyang disciple na gumaling na ngayon, sa hindi naman kalayuan ay nakatayo pa rin ang dalawang mag-sister. Sinabihan naman ni Yun Ru ang kanyang big sister na umalis na tayo sis, huwag tayong makialam sa dalawa, sa gabing ito, na rin na sinangayunan ni Yun Shi. Kaya agad na rin nagpaalam ang dalawa sa ating bida at nagpasalamat muli si Yunru sa bay sinabi rin niya na salamat sa pagtulong sa amin ngayon. Babalik na lamang kami para mabayaran ka namin sa ibang mga oras. Tumugon naman si Bay sa dalawang dalaga na oo naman, maaari kayong bumalik anumang oras na gusto mo. Iparating mo rin ang aking mga pagbati sa iyong panginoon. Matapos nito, napabulong naman si Miss Yu na hindi talaga sila babalik madalas, di ba? na marahil ay ayaw niyang maagaw ang kanyang master ng iba. Medyo nagtaka naman ang ating bida sa naging reaksyon ng pagmumukha ng dalaga. Bigla naman nagsalita ang ating bida habang ipinipitik ang kanyang kamay na tama, kailangan kung mabago. Sa ilang sandali naman, ay may makikita sa kalangitan na kakaibang bagay na hindi kaagad napansin ng ating bida gayong ngayon lang niya ito naramdaman. Nang lingunin niya ito ay mistulang mata sa kalangitan, at dahil sa nakatingin ang ating bida sa taas ay natanong ng kanyang disciple na kung may anong bagay ba sa kalangitan. Itinanggi naman ni Bai kung ano ang kanyang nakikita o naramdaman. Ngunit sa katunayan ay alam talaga ng ating bida na mayroong nagmomonitor sa kanyang sekta sa mga oras na ito. Sa kabilang banda naman, ipinakita ang isang matanda na umiiyak at galit na galit sa ating bida dahil sa sinasabi nito na kung bakit pinatay daw ng ating bida ang kanyang pamangkin at bukod pa dyan ay hindi man lang daw nag-iwan ng ating bida kahit ang labi ng sinasabi niyang pamangkin. Ang matanda pala na ito ay nasa isang liblib na kuweba, at binanggit ng matanda sa kausap nito na nasa bakana, na dahil sa pinahahalagahan niya ang kanyang alagad ng labis, dapat mong malaman kung ano ang gagawin sa susunod na great trial. At tumugon naman ang lalaki na okay Supreme Elder, alam ko kung ano ang dapat kong gawin. Ang aming law enforcement hall ay nagawa na ang mga kinakailangang pag-aayos. Ang lalaki pala na ito ay si Elder Tu Wang Sheng. Sa kabilang banda naman sa panig ng ating bida, kasalukuyan ay sinasabi ni Bai Luchan kay Yu na mayroon itong isang bagay na ibibigay sa dalaga. Nang ipakita na ng ating bida ang kanyang pasalubong sa kanyang disipulo ay bahagya itong natigilan, dahil sa binigyan ito ng ating bida ng napakalaking larva. Pinaliwanag naman ni Bai na ito ang snow cicada na hinuli ko para sa iyo. Kahit na nasa larval form pa rin ito. Sa katunayan, orihinal na nais kong makahanap ng isang katalista upang matulungan kang maka-breakthrough sa iyong kasalukuyang realm. Ngunit sa aking pagtakbo maswerte ako na nahuli ko ang nilalang na ito kaya naman, nagpasya akong kunin ito para sa iyo. Sinabi ito ng ating bida sa kanyang disciple kahit sa likod ng katutuhanan ay talagang hinanap niya ang nilalang na ito. Maya-maya pa ay nabago na ang ekspresyon ng pagmumukha ng dalaga sabay na iisip niya na ang nilalang na ito ay malinaw na isang hari ng demonyo na ang lakas ay maihahambing sa mga malalakas na cultivator. Ngunit ito ay sobrang masunurin sa aking master. Ipinapaliwanag naman ng ating bida na ang snow cicada na ito ay may parehong mga katangian ng tubig at kidlat, ang paglilinang nito ay hindi rin masama. Hanggat gumawa ka ng isang kontrata dito, dapat itong maging isang malaking tulong sa iyong paglilinang sa hinaharap. Iniisip naman ni Miss Yu na ang mga Spirit King ay lahat ay marangal at mayabang, kahit na sa aking nakaraang buhay, hindi ko magagawang mapa sa ilalim o mapasunod ang nilalang gaya nito. Ngunit ang aking master ay ibinibigay lamang ito sa akin. Kaya naman, mas tumaas pa ang paghanga ng dalaga sa ating bida. At sa sobrang saya ng dalaga ay bigla niyang dinambahan ng yakap si Bay Luotchen sabay sinasabi ang pagpapasalamat sa ating bida. Ayon naman kay Bay Luotchen habang nakayakap sa kanya ang dalaga sambit niya na ang grade trial ng akademya ay malapit na ngayon. Siguraduhin gamitin ang pagkakataong ito upang makabawi at mapabuti ang iyong ng kahit na higit pa. Huwag mag-alala master, tugon niyo at ipinangako din niya na ang iyong alagad ay hindi ka bibigwin nito. Inihayag naman ng ating bida na hindi na kailangang e-push ang iyong sarili. Ang pagsubok ay hindi dapat masyadong mahirap para sa iyo, at sinabi rin ng ating bida na pwede niyang isama ang cutie na ito sa trial. Natanong naman Yu kung pinapayagan na isama ang Snow Cicada, na marahil kaya natanong niya ito ay gayong bukod sa napakalaki nito ay isa rin ito sa malalakas na nilalang. Tumugon naman ang ating bida na huwag mag-alala, Maaari kung pigilan ang paglilinang ng snow cicada sa isang antas kung saan papayagan ito sa trial. Basis sa nais gawin ng ating bida sa snow cicada mula sa pagiging nitong Spirit King, gagawin na lamang niya itong Great Spirit para madala ng kanyang disipulo sa gaganaping trial. Hindi naman lubos maisip ng dalaga kung magagawa ito ng kanyang master gayong sinasabi nito sa kanyang isip na talaga bang sisang ayon ba ang bagay na ito na mapigilan ang paglilinang nito. Ngunit ang ating bida naman ay desidido na nagawin ang kanyang plano sambit pa niya natutulungan kita na kita nagawin gawin ito ngayon. Dahil ito ang unang pagkakataon, maaaring masaktan ito ng kaunti. At inumpisahan na ni Bailuchen ang sinasabi nito na kung paano niya babahosan ang cultivation level ng nilalang na nasa kanilang harapan. Bigla naman nagtaka si Miss gayong sa pagkakaalam niya ay babahosan ng kanyang master ang paglililang ng nilalang ngunit, Napansin niya na sa halip na ito ay hamin at tila daw ito ay mas lumakas pa ngayon. Sa mga ilang sandali pa ay ipinahayag na ng ating bida sa kanyang disciple na tapos na siya sa kanyang ginagawa, habang nababalot ng animoy sapot ang napakalaking silkworm. At ang mga sumunod naman ay nagkaroon ng siwang at may dahan-dahan dito na lumalabas, nang nakita na ito ni Sulio ay manghang-mangha ito sa kanyang nakikita. At nang tuluyan na itong nakalabas ay tumambad sa kanila ang napaka-cute na spirit queen Misto Tulang Tao ngunit mayroon itong apat na kamay. Nagsalita naman ang Spirit Queen sambit niya na pagbati Miss You, ako ang Spirit Queen Aislin, ngunit maaari mo naman akong tawaging Little Dream. Inaasahan kong magkakasama tayo hanggang sa hinaharap. Di naman agad nakatugo ng dalaga dahil sa labis itong nagagandahan sa nilalang na nasa kanyang harapan. Maya-maya pa ay bigla na lamang itong nagsalita ng napakalakas. Napalagi kong naisip na ang mga demonyo ay lahat mabangis at pangit kong titingnan. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakita ko ang isang cute na pagbabagong anyo. Na siya namang pinagtaka ni Aislin kung ano ba ang mga sinasabi ng dalaga. Habang hawak ni Yu ang isang bahagi ng Demon Queen, ay kasabay naman ito ay natanong ni Xiaomeng o tawagin na lamang natin itong Aislin na sinasabi ba ni Miss Yu na nakilala niya ang iba pang mga Spirit King noon? na maya, maya, pa ay napagtanto na ni Yu ang kanyang ginagawa nito na paghatik sa marahil tenga ito o sungay ng Demon Queen. Sumagot naman sa katanungan ni Aislin si Yu, na nakita pa lamang noon ang mga demon sa isang illustration box. Ayun nga sa pagkakaalam ng dalaga sa mga itsura ng mga demonyo noon sa dati niyang buhay ay ganito. Napasabi naman si Yu sa kanyang isip na ito ay isang bagay na mabuti na ang aking master ay hindi ito. Binibigyang pansin, ang ating bida naman ay nagsasalita mag-isa gayong kasalukuyan itong tinitingnan ang kanyang system, ang bagay naman na ito ay siya lamang ang nakakita. Pagkatapos, kinausap ni Bai si Aislin na ipapaubayan na niya ang paglakas ni Yu sa Demon Queen, masigasig naman na tumugon si Aislin na maaari mong iwanan ito sa akin, Big Brother Luo Chen. At gayong lumalalim na ang gabi ipinahayag na ng ating bida na kailangan na nilang magpahinga ngayon. Nakangiti naman na nag-goodnight ang Demon Queen sa ating bida, habang sa kanyang gilid itong si Yu ay manghang mangha pa rin sa cute na itsura ni Little Dream. Makaraan ng ilang sandali nang nakapasok na sa dorm ang dalawang babae, ang ating bida naman ay makikita na kumukuha ng mga karot upang pakainin niya si Blacky ang kabayo ng ating bida. Kasabay naman nito ay naisip niya na parang tama ako, ang mga tao mula sa Void Equal Sect ay ang kailangan nila ay ang Jade Pendant na binabantayan ni Little Dream. Ngunit kahit na ang system ay hindi masuri ang piraso ng jade na ito. Ano ba ang bagay na ito? Habang hawak naman ng ating bida ang pendant jade ay biglang lumabas ang system. At ipinaalam nito na binabati kita host para sa pag-trigger ng isang misyon. Gabayan ang iyong alagad upang makapag-breakthrough sa loob ng limang araw pati na rin manalo ng unang lugar sa trial at makakatanggap ka ng mga reward. Ang unang reward ay Star Martial Art Manual Pack. Pangalawang reward ay special item gift pack at mystery prize. At ito naman ang kondisyon ng system, ang pagtanggi o hindi pagkumpleto ng misyon, ay magiging sanhi ng pagkawalan ng tatlong antas ng spiritual chi ng host. Inilalaan ng sistema ang lahat ng karapatan sa pagbibigay kahulugan sa magiging resulta. Napa-comment naman ng ating bida gayong ngayon pa lamang siya nakatanggap ng isang quest gaya nito, kaya naman nasabi niya na wow isang himala hindi ko alam na maaari ka ring magbigay ng mga misyon. Akala ko ikaw ay isang counter lamang para sa kung magkano ang kahoy na tinadad ko. At litong-lito naman ang system nang marinig niya ang sinasabi ng ating bida na counter, dahil sa mundong ito ay walang mga tindahan kaya hindi nila alam kung ano ang ibig sabihin ng counter. Nagsalita naman ng ating bida sa system na teka nga lang parang may mali sa'yo. Sa mga ilang sandali pa ay biglang nilalandi ng system ang ating bida sabay sinasabi nito na mahal na host. Mangyaring magpas siya, kung gusto mong tanggapin, o hindi, kaya naman napilitan na agad na sumagot ang ating bida na ayon sa kanya ay tinatanggap niya ang misyon. Pagkatapos, iniisip naman ni Bai Luchen na ang mga premium na ito ay walang silbi sa akin. Well maaari ko lang silang ibigay kay you, sa tulong ni Little Dream, si Yu ay hindi dapat magkaroon ng problema sa recovering at pag-breakthrough sa susunod na limang araw. At pumasok na rin ang ating bida sa kanyang silid at ito ay natulog na. Sa kahimbingan naman ng tulog ng ating bida, may lumabas mula sa kanyang katawan na isang liwanag at ipinakita mula rito ang isang babae. Marahil ito ay ang kanyang system ngunit hindi pa rin naman natin ito matiyak sa ngayon. Nagsalita ang misteryosong nilalang sambit niya na sa kasamaang palad, hindi pa rin ito sapat, habang hinahawakan niya ang mukha ni Bai Luchen, at ang inihayag nito bago mawala ay paano ko nais na makita kita ulit. Sa susunod nating video, ay magsisimula na ang trial exam ng Disciple ng Clear Sky Academy. Ang pag-iiho ng ating bida sa nahubarang Griffin na hindi alam ng ating bida kung ano ang nangyari sa ibon na ito. Kung paano maiinggit ang mga lalaki sa ating bida sa sobrang lambing sa kanya ni Miss Yu. At ang paglapit ng isang teacher na babae kay Master Bai na ikakaselos muli ng ilang mga unggoy. At dahil naman sa nakita ni Miss Yu na may lumalandi sa kanyang master ay nagdadalawang isip na ito na tumuloy sa trial exam. Ang pagkawala ng broadcasting ng trial kaya naman papapasukin ng ating bida ang kanyang shadow sa loob ng trial. At kung paano haharapin ni Miss Yu ang mga bayabas sa nagaganap na trial?